tutorials. Masarap ko ngayon ang isang Changhong CRT TV. Nga pala, kung bago ka sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa lahat ng mga video na aking i-upload. Ito, balik tayo sa ating pag-uusapan. Changhong CRT TV. Power natin. Yan. Meron siyang standby. Pero kapag pinindot ko yung channel button, ayan o, palatandaan nag-oscillate siya. May oscillation. Gumagana yung jungle. Pero wala siyang walang liwanag. Yan. Wala rin siyang sound. Yan ang itatopic natin. Tapos parang may naririnig ako na vibrating sound. Kaya bubuksan na natin ito. Yan mga bro. Ito yung kanyang board. Pag mamasdan nyo, kapareho lang nung halos kahawig nung mga China TV, mga Astron, kaya mga Envision, CCP. Ayan, halos katulad niya. Tingnan yung trouble niya, meron siyang parang nagba-vibrate. Pipindutin ko lang yung channel button. Ayan o, dinig na dinig yung nagba-vibrate. Parang dito siya nanggagaling sa sa playback. Nagba-vibrate. Bali, gagawin natin, mag-isolate muna tayo ng mga parts para masigurado natin kung playback nga ba ang sira. Tayin ko muna. Yan, tanggalin ko muna itong yoke. Check natin kung mawawala yung vibrating sound. Power natin. Meron pa rin. Meron pa rin siyang vibrating sound. Sunod natin yung kaya try ko muna tanggalin ko. Meron pa rin, no? Susunod kong tanggalin yung yung vertical. Pagka may mga shorted kasi, possible magba-vibrate. May vibrating sound ka na maririnig. Pero try lang natin. Baka malay natin, baka vertical lang sira. Tsaka kung mapapansin nyo, may nakalobong capacitor. Yan mga bro, tinanggal ko na yung pagkakahinang ng vertical. Ito try ko na. Yan, meron pa rin. Meron pa rin siyang vibrating sound. Check muna natin yung voltage. Yan, kung mapapansin nyo sa aking vlog, analog ginagamit ko kasi mas nasanay ako sa analog tester. Meron naman akong digital kaso masanay talaga ako sa analog. Ito digital ko. Ginagamit ko lang to pang test ng voltage sa sa panel. Pero pagka CRT, analog talaga. Lalo sa mga baguhan, mas okay yung analog. Tsaka na lang kayo gumamit ng digital pagka nag-improve na yung nyo, yung pagre-repair. I-test natin yung voltage ng B+. Yung ground, huwag natin kakalimutan Tapos saksak ko na. Tutok natin tester sa B. Ay, meron naman siyang B+. I-power on natin. Nagda-drop yung B+. Malamang sira yung nito, yung playback. Pero i-disconnect ko muna yung B+, tapos i-power natin. Disconnect ko na, i-try ko ulit. B+ power. Ayan, hindi siya nag-drop. Malamang nasa playback ang sira. Kaya
I-actual na lang natin yung flyback. I-actual test natin. O kaya i-test ko sa ano, sa ringer tester, baka sakaling ma-detect niya na sira yung flyback natin. Yan mga bro, yung ESR meter ko, meron siya sa ano, built-in na oil tester. Pwede itong pan-test ng ano, yoke at saka flyback. Yung iti-test mo sa flyback, yung B plus at saka collector. Ito yung B plus nito ay yung number 4 pin. Tapos yung collector niya itong pangalawa. Ayan. Ibig sabihin shorted na yung ano niya, yung coil niya. Kailangan niya papalo siyang diretso hanggang dito sa green. Pagka hanggang dito na lang sa yellow, o dyan, wala na. Shorted na to. Sira na pala to. Yung number niya, ayan o. BSC25 T1010A. Meron ako ditong nakuha. Ibang number pero same pin out naman sila eh. Kaya yung iti-tester ko yung ano nito ah. Collector, tapos ito yung B+. Ayan, dapat ganyan siya. Dapat diretso. Ayan o. Iilaw lahat. Ibig sabihin, good pa yung ano nito, coil nito. Yun, shorted na. Sa mga nagtatanong kung saan ko nabili to ko to kay ano, kay Sir Rafael Beringuela. Tiga ano yata yun, tiga Caloocan. I-PM nyo na lang sa ano, sa Facebook. Kaya papalitan na natin to. Yan may mga bro, napalitan ko na yung flyback niya. Nilagay ko na yung pinakita ko kanina. Ibang number ng pero same pin out sila. Galing din naman yung sa China na ano, TV. Ito yung original niya oh. T1010A. Tapos ayan yung one. Pinalit ko. Bali, hinina ko na rin pati yung ano, vertical. Kasi wala dyan yung sira. Na-test natin yung flyback kanina. Shorted na siya. Itatry ko na kung successful ba yung pagpapalit ng flyback. Ayan o, naka-standby. Pinutin ko yung power. Ayan. Power na. Ayan siya. Fold over pa siya. Kasi yung yan yung ano, yung tinuro kanina na nakalubong capacitor. Papalitan ko na lang yun. Tapos hinangin ko yun na lang yung ibang parts. Tulad ng jungle. Tapos okay na. Kaya pag naka-encounter kayo ng ganyan na fold over, ayun yan oh. Pero minsan hindi yan uumbok pero ganun ang trouble. Madali naman ano eh, matuntun yan eh. Connected yung pin yan dito sa ano, sa vertical ano, sa yoke. Yung capacitor na yun. Mga bro, napalitan ko na yung capacitor. Ito nga pala yun oh. Yung namaga 25,000. Tapos nahinang ko na rin yung ibang parts, yung mga parang naglulus, mga cold solder. Try ko na. Ayan siya. Ayan mga bro, okay na. Pwede nyo ipagpag yung board para makita nyo kung meron pa naglulos. Ayan. Okay naman na siya.
Wala nang naglulos. Lagyan na lang natin ng antena. Getting something. Ah, yes. Spa. CD offers. Lovely. With Trivago, I can pick my hotel directly Ayun na from siya. the map Meron din siyang and compare signal. prices. Hotel Trivago. Ayan o. Okay naman siya, meron siyang channel. Ayan o. Adjust ko na lang yung screen. Okay lang mga bro. Maraming salamat sa panonood.